Hello guys, magandang araw. Ang video na to guys ay ito yung uh, continuation ng una kong video. Ililink ko na lang sa baba guys. Sa video na to guys, ay ang pag-uusapan natin ay past tense at saka yung future tense. Importante po ito kasi uh, mas mapapabilis yung pag-aaral nyo ng Mandarin kasi uh, ito yung magbibigay ng pattern para mabilis nyong matutunan guys. Ngayon, uh, dito tayo sa past tense or nakaraan. Di ba guys, yung past tense is gumagamit tayo ng mga time words tulad ng kahapon. So, utian, last month, last year, chunyan. At saka yung adverb guys, di ba? Ngayon, dito tayo sa sentence. Ko ay kumuha ng gamit kahapon. Sa Mandarin is, Wo na tongsi. Wo na tongsi. Wo na tongsi. Yan, ganun yung pagkabigkas niya guys. Wo is ako. Zhuden is uh, kahapon. Na, na, na is ayung uh, kumuha guys kumuha tapos tongshi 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 bali yung di, di and guys nagiging t na tatay na guys tongshi ngayon ang nakalagay dito guys is meron siyang 210 210 yon di nyo babasihan guys na nakalipas na siya nakaraan na tapos dito tayo sa isang example. Wo, zu tian na dongxi. Wo tian na Kung mapapansin nyo dito guys is meron na siyang yijing yijing. meron na siyang yijing already siya guys, already. Pagkatapos ng time words yung zu yung kahapon. Pwede siya guys, pwede lang din siyang lagyan. Time words tapos, yun yung tinatawag ito yung aging guys is adverb. Tinagdagan na lang siya guys. Ngayon, kung magtatanong kayo, bakit meron pang aging? Sa English guys is meron din yan guys eh, yung already. Bakit ganon? Di ba sa Tagalog guys nagsasabi tayo, kunwari itong sentence na to, kahapon andun na. Yun yung kung kahapon lang yung gagamitin. Ngayon kung may aging na. Ang sa Tagalog yan guys Pag binigkas natin Kahapon ando na Ganon siya guys Diba Magkaiba talaga siya guys Kahapon ando na Parang ano guys ba Nagtatanong sayo Parang may nagtatanong sayo Tapos hindi siya sigurado Sasabihin mo Kahapon ando na o, Ganon siya guys Mas sigurado Doble sigurado na ando na Tapos dito naman tayo sa isa Ngayon Gagamitan naman natin ng Salitang la Ganon pa rin yung sentence guys. Kaso ito is diretsyo na lang. Wa na tong la. Wa na tong si la. Diretsyo is wa na tong si, la. O, pag mawala na yung ano guys, diba yung tones. Pag dire diretsyo na. Ngayon, paano kung lalagyan natin ng tuutian, tian tu yung kahapon guys. Pwede lang din. Pwede lang din siya. Would, would to na sila. Tapos, paano kung lalagyan din natin ng aging? Would, aging na sila. Is, ano pa rin guys? ah uh, pwede lang din. Pwede lang din siya. Walang problema siya guys. As long as, naiintindihan siya na, past tense siya guys. Nakaraan na. Isa pang sample guys. Ako ay pumunta ng Manila last month. Sa Mandarin guys, is wo sangeyue Manila. Wo sangeyue Manila. Kung mapapansin nyo, guys, yung time words natin is nasa pangalawa ng sentence, di ba? Yan yung talaga yung rules ng Mandarin guys, nasa pangalawa siya. Sanggayue. pagkatapos ng wo yung mga ano guys, tamen, pangalan ng tao. Ang tawag dyan guys is yung subject ba. Ikaw, ako, kayo, sila. Pagkatapos nyan guys is yung time words. Time words o di kaya yung adverb. Tapos pagkatapos naman yan guys is yung lugar. Kunwari, Jai Manila, Jai Taiwan, yung mga ganun guys. Ang Jai is yung sa, di ba? Tapos, lugar sunod. Dito guys, kung mapapansin nyo is nasa huli yung Manila. Chi Manila. Oh, o, wasang gayue. Chi Manila. Pwede din siya guys, wasang gayue. Zai Manila chi. Wasang gayue. Zai Manila chi. Yun. Yung chi kasi dyan guys is yun yung uh, verb o salitang kilos pa sa Tagalog guys kapag translate natin sa English yan guys is same lang. I went to Manila last month. Same lang sila ng translation guys. Pero dito sa Mandarin guys nga is pwede yan yung magkabalik tayo. Chi Manila at saka Zai Manila Chi. Walang problema yan guys. Ngayon guys, dito naman tayo sa future tense o yung hinaharap example ng time words bukas, Ming Tian, Ming Tian, tapos next month, Xiaoyue, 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 next year is Ming Nian, Ming Nian, Ming Nian, Ming Nian, oh. second tone chaparas guys, Ming Nian, tapos dito naman tayo sa adverb o pang-abay. Kumbaga, ito yung additional ng salitang kilos, guys. Tulad ng gusto. Sa Mandarin, guys, is yao. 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 Sa English yan, guys, is uh, want. Want. Tapos, hoy. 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 Sa English kasi yung hoy, guys, is Will sa Tagalog, ang nagiging translation niyan sa Tagalog is ang nakalagay is I lang guys eh. Ilalagay ko na lang yung uh, ano yung specific talaga niya is yung, tulad nung ano guys pa, pupunta, aalis. Ganoon ba? Kakanta, mga ganun. Doble siya, dudoble siya ganyan. Yung pupu, tapos aa, yung ganun sa Tagalog natin. Tapos yung isang adverb guys is yung plano. Yung magpaplano ka pa lang. Plano ko pumunta, yung ganun. Samanda rin guys is Taaswan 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 Ta Ta Swan Mamaya Alam nyo na siguro to guys Pag mamaya Is Tengisya Teng I Sya Tengisya Pwede lang Diretso lang siya guys Tengisya Mamaya Tapos yung Pagkatapos pagkatapos guys kung sa english pa is after after is jihou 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 pagkatapos jihou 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 tapos yung sa future o sa hinaharap in the future parang ganoon guys in the future uh, bibili ako ganun chang lai Jang lai. Jang lai. Tandaan nyo guys ha. Jang lai. Ngayon. Uh, sentence guys. Gagamitin natin guys is yung gusto o yao. Sa Tagalog guys is gusto kong kumain ng Pilipinong pagkain. Pero kung ang gagamitin natin guys is hoy is kakain ako ng Pilipinong pagkain. Dito tayo sa yao guys. Sa Mandarin is, Wayao chi Philippine chai. Wayao Philippine chai. Wa. Yao. Chi. Philippine. Chai. Wayao Philippine, Thai. Philippine Thai. Diretso lang guys. Pwede lang din. Walang problema. Ngayon, paano pala kung lalagyan natin ng time words? Kung sa Filipino is, gusto kong kumain ng Filipinong pagkain bukas. Oh, 'yung time words natin guys is nasa pinakahuli na eh. Ngayon sa Mandarin guys is 我明天要吃 Philippine菜. 我明天要吃 Philippine菜. 我明天要吃 Philippine菜. 我明天要吃 Philippine菜. Pwede lang din guys is 我明天会. 'yung ano guys ba, will kung sa English pa. Wo Philippine Thai. Wa ming jen hoi Philippine Thai. Pwede lang din. Ngayon, paano pala kung gagamitin natin yung uh, salitang mamaya o yung tang isya? Sentence is, gusto kong kumain ng Filipinong pagkain mamaya. Sa Mandarin is, Wo tang isya yao chi Philippine Thai. Wo tang isya yao chi Philippine Thai. Wo... Tengisya. Oh, kahit dire-diretso lang yung Tengisya is maiintindihan nila guys. Tapos, yao, Chi. Chi. Philippine. Tai. Ngayon, gusto kong tandaanin yu guys na itong Tengisya Jiho. Tapos, yung isa is Jianglai. Hindi nyo pwedeng pagsamahin doon sa time words natin. Yung Mingtian. Ah, uh, siya gayo eh. Tapos yung Mingnen, hindi siya pwedeng pagsamahin guys ah. Tandaan nyo palagi. Kasi di ba magkukumbine tayo. Kung kunwari, gusto kong kumain ng Filipino pagkain bukas mamaya. Hindi naman yun pwede guys. Kaya iba siya guys. Hiwalay sila. Hindi sila pwedeng magsama. Okay guys, sana may natutunan naman kayo. Ja. Zaijian.